What's up, mga Bisdog? Welcome to Bisaya Tagalog channel. So today, cooking a special dish. Special dish daw. So today we cooking a sizzling beef set. Sizzling pa, no? Kasi ginamit sa sizzling. Kung sa Tagalog pa to, tapa lang. Tapa. Pero sa Korean barbecue set. Or Japanese beef set. Okay, so instead na bumili ako ron sa labas ng Korean barbecue set, so naisipan kong gumawa nito. Simple recipe. So, atong testingan. Paborito ng asawa ko to. So, shoutout nga pala kay Ibon dyan na nagre-request ng more recipe. Kay Sir Jewel. So, testingan ko yun kung saan yung kambing soup next time. So, let's go. We start cooking. Okay. Here's our ingredient for the sizzling beef set. Sa ato pa, sa Tagalog, tapa. Sa Korean barbecue or Japanese barbecue. Okay, meron tayong beef strip. So, tinadtad natin yan. Yan, ganyan. Mas maganda, mas manipis. Meron tayong tauge para garnish. Meron din tayong garlic at onion, black pepper, limoncito o lime, 4 tablespoons of soy sauce, 1 tablespoon of vinegar, then onion ring. Yung sobra niya, pwede mong gawin sauce. Kailangan din natin ng olive oil or butter, sesame oil, abalone sauce, black pepper. Kailangan din natin ng sizzling plate. We start cooking. Okay, we start marinating the beef. So, lagyan natin siya ng garlic tsaka onion. Lagyan natin ng black pepper. Soy sauce. Yun. 4 tablespoons of soy sauce and 1 tablespoon of vinegar. Lagyan din natin ng abalone sauce. Estimated lang. Yung iba kasi ginagamit lang onion powder, garlic powder. Pwede na yan. Tapos, lagyan natin ng lime para mas malasa siya. Kung meron naman kayong suka, okay na yan. Kasi naglalagay ako ng ganito. Iba kasi lasa ng ano. Haluin lang natin. So, we leave it. Tapan natin siya at i-marinate natin at least overnight. Or 30 minutes, pwede na rin. Ito na yung marinated beef natin. So, yan na yan. So, pwede natin siyang lutuin. Mainit na yung kawali. Lagyan natin ng konting mantika. Lagyan ng konting oil, olive oil. At tapos, isayin muna natin yung onion para mamaya. Paglagay natin doon sa ano, maganda siya. Lulutuin na natin ng konti. Onions. Then, lutuin na natin yung beef natin. Depende kung anong gusto niya luto, medium or cook well, medium rare or pero yung asawa ko gusto niya is well done. Medyo luto na siya. Lagyan natin ng onion ring. Yan, pag medyo luto ng beef niya, medium or yan, bango na. So, pwede natin ilagay ang hot plate. Kukuha na natin yung hot plate natin. Yan. Kasad natin yan. Lagyan natin konting mantika. Kung mayroong kayong butter, pwede rin. Ako olive oil yung ginamit ko. Maging na yung oil natin. Lagyan natin yung tauge. Ayan. Ito yung beef natin. Tapos yan, medyo mainit na yung top ano natin.
Pwede na natin lagay yung beef. Ayan. Ganyan lang po. Lagyan natin ang sesame oil. Konting onion. Konting black pepper. And that's it. Ito na yun ang ating sizzling beef. So, ito na yung ating dish. The sizzling beef. Tikman natin. Meron tayong ano ito, suka toyo. May kalamansi. Tikman natin. Wow. Kamahan ng kanin. Delicioso. Perfect. Parang nakakain na sa Korean restaurant. So, thanks for watching. For more video, please subscribe my channel, Bizlog channel. And if you want anything you want me to cook, just suggest down, just comment down below. Thanks for watching. See you the next vlog. Bye. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notifications.